lagot. Ganon yan. To the ball! I see Tirso Romantico. Congratulations! Isang maya payabak po kay kayungan na this is Tirso Romantico para sa isa na naman pong topic, no, na ating pag-uusapan sa panahong ito. Napakahalaga po ng sabi nga kahit sa panahon naman napakahalaga po ng kalusugan. Ang kalusugan ay kayamanan, no? So kakapanayin po natin ngayon ng isang dito sa amin sa bayan ng San Simon na sikat pagdating sa sinasabi nilang traditional na panggagamot na po, at siya ay specifically sa paghihilot sa mga therapy na ginagawa niya. Marami pong dumadayo dito para magpa-therapy, magpahilot, no, iba't ibang lugar na, hindi lang po dito sa Pampanga kundi sa Bulacan. Okay, ang interviewin po natin ngayon si Mr. Raul Garcia dito sa bayan ng San Jose, sa barangay ng San Jose, dito sa San Simon. Na po, si Mr. Raul Garcia ang itinuturing na talagang doktor ng mga pagdating sa mga kasukasuhan, no? At sa mga kalamnan ng tao na nagpapagaling din. Tara. Sandali, sir, para makita sa natin na sa protocol. Susunod tayo sa protocol. Ayan. Oh, yeah. Okay, 36.5. Okay. Ayan. O ngayon, titignan natin yung kanyang lugar, yung kanyang pwesto kung saan ginagawa ang pagtitherapy, ang paghihilot, at ang iba pang mga gawain na nakakatulong ng malaki sa ating mga kababayan. Ha? Dahil pag-iingat din naman na dapat lang, no, sa pagtanggap ng mga bisita, actually yung mga pumupunta sa kanya, yung iba talagang, yung iba kung minsan pag kami ilagnat ka, pag kami pilay ka ng konti, lalagnatin lalo na yung mga bata. No, so napakaselan po niya dahil lang talagang ano niya is health, no po. So kailan pa nagsimula ang pag-start ko dito, nasa 35 years na ako ganito, nag-hilot, nagmamassage therapy. Totally, matagal na, almost 35 years or 36 years na akong experience. Wow. Eto balita ko, pati yung pamilya mo na parang ano na ng pamilya. Dahil noon kasi mga school yan, tinuturuan ko na. Elementary pa lang, kaya hanggang sa napatapos sila ng college, yung 7. Kaya ngayon ginagamit nila, nung nag-aaral sila, ginagamit nila ng part-time hanggang sa nakatapos sila. Nakapagpaaral ng anak, yan, naturuan niya sa ng kahit papaano kumikita ka rito pare, siyempre sa mga dumarating na taong iba't Pero iba. marami tayong tinutulungan pare, lalo na yung mga kababayan natin na dito lang sa Simon. Ay, dahil maraming minsan walang pera. Yan ginagawa natin. Kasi naman. imbis na kung ano ba, na-fracture ka ng kamay, imbis na gagastos ka ng 3,000 dahil sobrang minana ko pa sa tatay ko yung such kind of fracture. Kaya marunong tayo sa buto. Ayan. Tsaka ang paborito ni Mr. Garcia ay bulalo. Huh? Ang kanyang paboritong ulam. Dahil talagang buto ang kanyang buto-buto. Pero nakita po ninyo, no, dahil sa kanyang pamamaraan, hindi lang siya, actually yung binibigay sa kanya, yung iba parang mga donations lang eh. Hindi talaga siya nagpe-presyo, walang presyo. Pero ganun pa man, dahil sa dami po ng kanyang dumadayo dito at natutulungan niya, kahit pa paano nakakatulong sa kanilang pamilya at gayon din yung kanyang mga anak na patapos niya na marunong din ng ano. So isang pamilya ito na kung saan ang kanilang practice ay yung mga tinetherapy nila, yung mga katulad ng may mga narinig ako, yung mga na-stroke. Kasi yung stroke, isang dahilan niya dahil nag-umpisa yan sa mga pagkain. Kulang sa ano yun, baga sana sumasobra sila sa sobrang cholesterol, mga pagkain ng mga taba, walang practice, kaya kalimitan nagkakaroon ng high blood na hingga sa ma-stroke. Kailangan ng tao, limit lang ang pagkain. Tama lang, balance. Kailangan mga gulay, isda, yan ang dapat lang everyday. Ang karne dapat twice a week lang. Yung laman lang, hindi pwede yung taba-taba, lalo na kung wala kang therapy, wala kang masyadong exercise sa katawan. Oo.
At yun po, no, nakikita natin na sa kanyang pamamaraan, nakita nyo sa video, no, kung sino yung mga natulungan niya. Ang dami na po, for 35 years na kanyang panggagamot, ay talagang hindi na mabilang ang mga taong kanyang tinulungan at napagaling na po. Kaya napakapalad po ng bayan ng San Simon, particularly dito sa San Jose, na ang daming, meron kaming ipinagmamalaking Mr. Raul Garcia, na kung saan marami siyang natutulungan sa kanyang munting paraan at gayon din ng kanyang buong pamilya. Lalo na sa mga fractor, marami tayong nasa-survive na walang talagang pambayad, kahit pumiling gamot, wala nga. Minsan ako pa yung nagbibigay. Yan. Yung mga emergency cases, dito lahat pumupunta, no? Kahit naman yung minor cases, pagka yung bata minsan nilalagnat, may hinihinda siyang sakit, dadalhin dito. Yan, maya-maya pag pinagpawisan na, pinainom ng soft drinks, yung paborito soft drinks na hindi natin babanggitin, ano? Gagaling na kaagad yan, na? And ayan po, sa inyong gustong magpahilot, magpa-therapy, na po, dito sa bayan ng San Simon, sa Barangay San Jose, puntahan lang ninyo at pagtanong ninyo, Raul Garcia, no? Kung may mga iniinda kayo mga sakit, kailangan nyo ng therapy para mas gumanda yung daloy ng inyong dugo. Contact Mr. Raul Garcia at garantisado ang kanyang serbisyo for 35 years. No? For 35 years sa kanyang practice, wala pa naman pong bumalik na pilay. Ayan, nasa 58 na ako ngayon, pare. 58. Oo, nag-start ako ng 20 hanggang 21 years old sa Manila. Ang garantisado po kay Sir Raul Garcia, yung mga pilay na ginagawa niya rito, hindi na bumabalik na pilay niya. Pinadala na. Gayong pa man, napagaling niya. Yung pinakagrabe na gamot. Ito, ang anak ni paring Raul, yung nagte-therapy ako sa Saudi. nagte-therapy sa Saudi, no? Tingnan naman ang katawan. Talagang halatang marami na siyang tinerapi. Dito, pag hindi umayos yung buto, babaliin. Therapy sa Saudi talaga po. Mga professional sila. Hindi na tayo sa ospital yung anak ko, yung bunso kong lalaki, ay babae, pinakagusto ko, 24 years old. Napatapos ko ng PTE. Ngayon, nasa polyclinic sila Malolos Yan, no? sa ospital. Katulad po ng nasambit natin, ito ay pamilya ng talagang hindi lang sila tradisyonal, kundi talagang nag-aral po sila ng mga pagti-therapy. Na po. So, katulad po ng nasabi ko, kung sino man sa inyo dito ang gustong may problema na patungkol sa mga ganitong mga gusto nyo magpa-therapy, magpahilot, napakalapit po. 10 minutes away from NLEX San Simon. Raul Garcia. Ha? Naman, frozen shoulder to. Kumikirot pag huminga, matalim ang paghinga niya. May tumutusok daw dito. Pero ipit lang to. Kasi ito, pag old theory, wala sa new theory ang ipit o lamig. Pero madali lang to, kukunin ko lang yung ipit niya, konting mamassage ko yung mga muscle niya, mga ligament niya. Maya-maya, ayos na yan yung paghinga niya. Wala nang barado ang paghinga. Wala nang kirot. Wala nag-iipit ng nerves. Ito yung tinatawag naming traditional hilot. Ng mga sinauna pa sa ninuno namin. Hindi na, yung sa ngayon kasi may mga bago, physical therapist,
mga reflexology. Pero may kapatid din akong physical therapist na graduate na pasado sa board exam, pero more in machine siya. Pero pag traditional hilot, ito ang tawag dito, yung mga sinauna pa sa mga ninuno natin, mga hilot-hilot lang na ano, mga lamig. Maya-maya, kukunin natin yung ipit niya. Baga ikukondisyon muna natin yung ano niya, kasi yung shoulder joint niya, yung balikat niya, nahirapang itaas, tapos may tumutusok sa dibdib niya pag huminga. Personally, ginagamit ko ito. Parang pasma, lamig, ganyan. Kasi yung tao, pag kasipagan niya ng unang panahon niya, ligo, trabaho, sangkap na ng buhay yan, parte ng buhay yan. Ngayon, pag nagkakaedad ang tao, doon mo mararamdaman yung parang umaani ka na sa kasipagan mo. Yung, ano mo, yung doon na lumalabas lahat ng lamig, pasma, kasipagan mo nung bata-bata ka. Ngayon, pag nagkakaedad ka, doon mo mararamdaman yung lahat ng ginawa mong kasipagan, yung kalakasan pa ng katawan mo. Ngayon, yung katawan natin, kailangan din ng i-relax. Bigyan natin ng oras para ma-relax din. Lahat dito. Pero di naman lahat ng ano yung lahat kami yung nasa presyo, hindi. Meron kami mga tinutulungan na misan. Walang mano. Tatanong magkano, kayo nang bahala. Wala kaming tagang specific na ano. Tumutulong din kami sa mga ibang tao. May pangalap buhay kami sa pamilya, may pantulong at other side, meron kami ding tinutulong sa mga kababayan natin. Ito ginagawa ko to sa Saudi. Pagkatapos ng trabaho ko, mga kababayan natin doon, yung OFW, nakilala ako doon sa community, sa Jubail community. Buo yan. Lahat yan, mga pasma, stroke, pinapilayan, natapilok sa basketball, lahat yan, pinupuntahan ako yan. Ngayon nakabakasyon ako, nasa 46 days na ako sa bakasyon. Babalikan ko doon mga November. Ano mo ganyan? Dapat yung ano mo pare? Yung ano to, tawag sa Kapampangan na tikal. Hindi. Frozen shoulder. Oo. Parang yung gamanap sa frozen. Yan. Pag natutulog kasi ako, napapanag yung kamay ko na dadaganan na ano. Gusto kong itali eh. Para hindi ko nadadaganan eh. Pagkagising ko yun, ano na. No? Ito po yung naipit. May naipit akong ugat. No? Dahil pag natutulog ako, yung mga ugat ko nasa ilalim. May sila dito itabi muna bago ako matulog. Ayan. Ito po yun, actual na nagpahilot tayo. Kung sino man po sa inyo may dinininda, dinaramdam na po, I strongly recommend. Dito po kayo magpunta. Nung nag-training po si Mr. Raul Garcia sa paghihilot, sa mga buto-buto, binigyan siya ng isang maletang kalansay. Binuo niya in 15 minutes. Ganun po yung pinaka-test nila. Kaya pumasa siya sa pagsusulit. Joke lang po yun. Pero ang mga patunay po, nakita nyo yung mga video, mga pictures, sa dami ng kanyang ginamot na napagaling nila rito. No wonder bakit po siya dinadayo ng mga iba't ibang tao na nanggagaling sa iba't ibang lugar. Totally lang yan pa. Ano lang yan eh. Nagkaroon ng frozen ipit sa mga ligament mo. Kaya makukuha natin yan. Yung mga tumigas, palalambutin natin para magkaroon ng blood circulation yung nerves mo. Yan po, meron talaga. At saka tanggalin natin yung ipit. Yan. Ow! Boy, kami na. Minamarinate na. Yan. Tingnan nyo po yung mga kamay na talagang yung paraan nila. Ngayon, tignan natin. Kukunin natin ipit. Tignan natin kung nasan ha. Yan na. Nandito yung ipit niya. Lamot mo lang. Ngayon, kukunin natin yon.
Yung ipit, yung salitang galing yung sa traditional talaga natin, yung mga sinauna. Lambot lang ha. Oh. Narinig nyo? Sa English clip. Oh. Tumunog. Oh, ngayon. Kanina umiinda. Pag ngayon, tingnan mo. Wala nang inda. Ayan, oh, malinis na ngayon. Kanina, pag din ko, pag may ipit, may problema, masasaktan si kuya. Pero ngayon, Wala na. malinis. Ngayon, punta tayo sa ano, sa dito naman tayo. Upo. Matagal po yan sa Saudi, no? Yung hinilot niya doon, ang dami na niyang hinilot doon. Sa Saudi, kilala ko ng mga OFW community natin dyan sa Jubail community. Shoutout muna sa mga Filipino Jubail community. Jubail community. Mga kliyente ko dyan. Malapit na akong dumating dyan. Dali lang po. Sama kayo. Steady muna po kayo. Magkakaroon tayo ng ano. Yan. Social distancing pa kailangan pa rin. Iskang muna natin yung ano nyo. Temperature. Sa Saudi po, ang dami niyang hinilot. Yung mga Arabo, pagkatapos niyang hilutin, marunong na mga Pampangan. Then, doon mga kampayan natin, laking pasalamat nila dahil may naligaw na magaling kumuha sa mga ipit, mga problema sa katawan. Kaya ngayon, namimiss na nila ako. Malapit na bumalik dyan by October o November. Lambot lang ha. Ito naman kukunin ko ang way of pagkuha ng ipit sa shoulder. Lambot lang. Oh. Yan. Ito yung pagkuha ng ipit. Oh. Ako dati, yung ipit, nilalagay ko lang sa tenga ko eh. Ito. Tanggalin na natin pare. At iba naman yung style ito. Sandal ka lang pare. Kulang ako naman. Lambot. Lambot lang. Namaltok, no? Yung sinasabi nila sa Kapampangan na maltok, lumagitik. Stretching natin. Yun. Isa pa. Isa pa. Apa? Oh, yun. Ayun. Nawala. May tataas mo na yan pare. Ayun po, ganun, no? Pwede rin po kayo magpahilot kahit wala kayong dinaramdam. Kung trip nyo lang, pwede rin. Massage. Massage po ang tawag doon. Kasi yung muscle po natin kailangan ding ma-relax. Kahit wala Minsan pagod. mararamdaman, kung lamig-lamig lang, kaya natin mga maritim. Minsan po kasi pag lumala yung, halimbawa, naipit, yung inyong mga litid, pag nagtagal yan, mahirap na siyang ibalik. Nagkasugat, nagkakalaman yan. O nagkakalaman. Pag tumubo na yun, mahirap na po siya. Kaya pag may naramdaman na kayo, ipaano na kagad. Lalo na yung mga pilay hangin, kung tinatawag, nagiging puntaran. Hangin lamig yun. Ha? Okay na. Okay na. Kamusta Yes, na kuya, po? okay na? Kamusta na po yung pakiramdam niya, sir? Okay na, wala na yung Abangan niyo po si Kuya. dibdib. Kung ang waistline niya ngayon ay 28, siguro mga 10 buwan lang, mga 42 na ang waistline nito. Kaya po hindi siya tumataba dahil may ipit. Ayan, ganun po sila kabilis, no? Take ko naman. Ayan, yung Wala kami yan dito yung magkanong kusang loob na binibigay, hindi kami nag-press sa mga kababayan natin. Yung pag may masakit na katawan, pag nagtanong magkano, dahil natin pipresyo yan. Katulad ni Kuya, nagtanong, wala akong mention. ang currency po dito, hindi dollar, hindi euro, hindi pound, hindi peso. Ang currency rito, ikaw na bahala. Ayun, may Tanong, hindi usapan yung pera. Wala po silang presyo. Ibig sabihin, more on ano sila, helping people. Yan. Paso na pare. Ikaw na mag-isa. Yan. Makakapag-answer na ako sa eskwela nito. Nakakapag-ask na ako ng naman. Yan. Dati po, ano tayo, no? Oh, yeah. Yan. Mga hindi kami dito sa mga Yan. side pare, binabanat natin para maunat. Kasi iba hindi nakakapagkuha sa wallet, hindi makakapagsuklay. Kaya yun ang nakakaliwag sa kanila.
pinapaluwag natin yung mga bawat ligament. Yan, ha? Pagka kailangan, pare, pag dinilot mo sila, number 1 is makakakuha sila sa wallet naman. Siyempre, yung pambili ng langis. Siyempre, may binibili rin tayong konti. Pero more on tulong naman. Tulong lang, mas malaki yung natutulong natin kahit dito sa buong San Simon. Nalalaman naman yung, lalo na kapisan, walang pera. Hindi mo mapipilit ng isang tao. Konsensya mo na lang kung hindi mo siya gagawin. Sila naman, Lahat sila bibigyan pupunta rito. Yung mga ganun po. So napakapalad na mayroon tayong mga ganitong kababayan na pwedeng tumulong lalo na sa panahon ng napakaano po kasi hindi natin pwedeng ipagpaliban lalo na yung mga sakit. Ang kailangan diyan, ang masakit sa sakit, yung wala kang perang pambayad sa ospital. But then, kung may mga ganito na nakakatulong napakalaki pong bagay ginagawa man natin to, hindi natin maintindihan yung mga nangangailangan sa mga kababayan natin. Pero sumusunod pa tayo sa protocol ng ordinansa ng gobyerno natin na kailangan ng bago sila pumasok, thermal scanner, temperature nila, disinfectant, at kailangan na mag-mask, bawal ang tapos mag-logbook para sa mga sakaling ipin case mag-contact tracing, meron silang nakalag dito. Pero ganun pa man, sa lahat ng mga may problema dyan o may mga nararamdaman at saka konting unawa lang, hindi kami, sa ngayon, pagkasalukuyan, bawal muna ang may mga lagnat. Ubo kasi yun ang alam natin sa gobyerno natin, yan ang pinaka-protocol natin ngayon. May lagnat, sintomas, hindi kami muna tumatanggap. Pero yung mga fracture, yung mga natapilok, o sumakit ang likod, balikat, at okay yung temperature, tinatanggap namin yan. Pero maraming salamat po. Ayan, si Sir Raul Garcia, aking kumpadre. Totally ako, pinapahinto na ako ng mga anak ko eh. Pero hindi pa rin ako huminto dahil marami nangangailangan. Kaya ngayon, tuloy pa rin na tumutulong tayo sa mga kababayan natin. Lalo na yung mga ipit-ipit, pila, huwag nyo nang patagalin, dali nyo na kaagad para sigurado hindi na kayo magkakaroon ng rayuma pagdating ng araw. Yeah. Kaya-kaya natin yan. At saka sumusunod tayo sa lahat ng protocol. Dati, nung walang COVID, yung mga may konting lagnat lang, kaya-kaya natin pagalingin. At saka ubo. Kasi minsan nalalamigan lang yan sa mga natutuyuan ng pawis. Pag na-open mo yung pulse nila, kayang i-observe yun, matatanggal yung mga ubo nila. Pero ngayon dahil nagkaroon ng COVID, nakakatakot. Kaya sumusunod pa rin tayo sa mga patakaran ng gobyerno. Nakita po yung pangalan ni paring Raul. Ang ibig sabihin yan, Raul, rayuma, arthritis, ubo, lagnat. Dito hindi kayang-kaya. Kaya naglagay ako ng temporary kasulatan dito para at least makita ng mga patient natin na sumusunod tayo sa protocol. Ayan po, na sumusunod tayo sa mga kailangan. At saka yung mga nagpapapirma tayo. Ayan, may logbook din tayo para sa contact tracing. Para nakikita natin pag mataas o hindi na natin papapasukin ng bahay. Mga pero hindi po yan sa ayuda. Sa ano yan? Sa ano po yan? So sa inyo pong lahat, no? I-follow natin si paring Raul Garcia sa kanya pang mga susunod na at kung gusto niya siyang puntahan dito sa San Simon, Pampanga, yung number mo. Ano yung number mo para kung... Ang number ko dito sa ano natin, 0927-210-3816. Ulitin mo pare yung... Ang number ko natin sa cellphone, dalawa po, bali isang smart, isang globe. Ang pinakauna ko is yung globe, 0927-210-3816. Sa smart naman po, 0919-781-8422. Ayan po, nandito ngayon ang ating bida, Sir Raul Garcia, sa kanyang paggagamot, sa kanyang mga first aid at mga talagang for 35 years garantisadong nagte-therapy po siya at sa mga karamdaman, sa mga therapy na mga na-stroke at kung ano pa man. Sa inyo pong lahat, maraming salamat. Tirso Romantico. Bye-bye.